Dalawa lang tayo sa buong resort. Meron po kami dito, sir. Ang gorgeous po. Bukas may gorgeous. Ayos lang. Narinig niyo ba sa taas? Opo. Minadali lang. Okay lang po. Kahit kami na pong mag-listen. Diba dinis lang? Inadas lang to. Hey guys! Welcome back to another vlog. So, for today's video, sineparate na namin ang video na ito sa mga na-vlog namin dito sa Batangas. So, we're still here in Batangas. This is our Friday, Saturday, Sunday, third day stay here in Batangas. And super sulit na sulit ang stay namin dito. Kung nagtataka kayo, iba yung background ko ngayon. We are here at Noni's Resort. Say hi! Yan. Super unplanned trip lang nito. And we booked a Talisay Cabins. I-room tour ko kayo mamaya. Another room tour na naman para sa vlog na to. And super ganda. Nakakamangha ang view. Oh my God. So yun nga. Let's go. Without any further ado. Room tour. Room tour. So, as you guys can see, ito yung environment sa paligid namin. And ito yung cabin namin. I will go inside para mas makita nyo pa. So, itong Talisay cabin consists of ito. Kung gusto nyo mag-grill ng food, ayan. And this is a private cabin. Good for 2 people. And look at the view. I love you. And of course, itong pinakamaganda dyan. Meron siyang free, parang ano to, swimming pool. Parang privacy. Of course, may view din. And look at me. Hi. And i-room tour ko na kayo. So, ito yung room namin. Masyadong messy pa siya ngayon. Ayan, yung mga gamit namin nandiyan pa. Hindi pa kami nag-aayos. And ito yung locker room key. Room key pala, locker. Ayan, super, ano siya? Anong tawag doon? Super siksik. Hindi ko alam sa English. Nakalimutan ko. Basta ayun. Ayan. Compact, yeah. Napaka-compact ng cabin nito kasi all in one, guys. Tapos, ito yung shower room. Separate siya dun sa taihan room. Yeah. And this is the mirror. This is me again. Ayan, may kettle din. May free water and drinks. Cookies. And of course, ito, natatayo siya. Ay, naaakyat siya. Akyat mo nga, be. Napo-fold lang. Napo-fold siya. Ayan, basta yun na yun. Since nababa na ni Ate Fe. Thank you so much sa housekeeper namin, Ate Fe. And paakyat na tayo sa taas. Ang bait nila. Ang bait nila, sobra. As in, wait lang, be. Oh my God, ang init. Ang sarap dito. Be, pwede doon ka na lang sa baba dito ako. Oh my God, I'm just kidding. Oh my God, ang ganda. Nakapasapatos pa kasi ako, hindi pa ako nakapag-ayos. Oh my God, ang sarap dito. So, yun yung kanina, kung nasaan ako. And ayan yung view, ang ganda. May picture kita As yun in, pa-picture tayo. Oh, yeah. Wait lang, videohan mo ko. Videohan niya. Doon ka sa dulo.
Ayun na lang, okay na. So, this is me. Ay, naku, ang haggard. Pero ang ganda talaga dito, as in. Di pa Parang nakabukas kahit yung dito Pero may sa bahay aircon. mo, may aircon siya. Open mo na yung aircon pala. Ayan o, May aircon. Katapat. May ano rin trash can. And kung may extra kayong kakilala or kasama, pwede nyo silang pakigain dyan. Pakita mo ba? Dito. Maliit. Joke lang. Bata. Basta kung magulo, ang ano ko lang sa inyo advice, kung magulo ka matulog, huwag ka dito sa taas. Kasi mahuhulog ka dyan sa baba. Pakita mo na, baba na tayo. Yan. Oh, hawakan mo muna. Yan, pababa na si Sir Lemsky. Ang init, be. Pwedeng pa-open yung aircon sa baba, please. Thank you. Hindi ako naman ang bababa ngayon. Sa kaka-vlog ko siguro. Maano tayo. Dahan-dahan po, ma'am. Kailangan may kaano ka dito sa buhay. May katuwang ka sa buhay. Tuwang ka kasi ng program, tapos alam mo na. Hirap mag-room tour. This So, view is... fantastic. Amazing. Let's go! Mag-ayos na tayo ng gabi. So yun nga guys, dito nagtatapos ang ating room tour here at Talisay Cabin at Noni's Resort. Bye-bye and see you next time. Ay, mamaya. Later. So guys, it's dinner time and solid, ang ganda ng view. Dinner time and katapos lang din namin Tapos lang namin mag-swimming dito sa aming jacuzzi. Ang init-init So, kahit ang lamig. 6 o'clock I think. Yeah. 5:56 before 6 o'clock per minute. Yeah. And kakain na kami. Order namin ay ang ano to? Crispy tawilis. Crispy Ba't ang tawilis? laki? Oo. Crispy tawilis, lechong kawale, and gata, blah blah. Gata. And this one is adobo rice. Adobo rice. Good for 2 people. Pero kulang. Parang kulang. Parang Kasi kulang sarap siguro. ng pagkain. Wait, isog mo to. So ayun, kain na kami. Yan may view natin. Pakita. The view lang. Oh my God, the view. Kumain ka na dyan. Parang nasa ibang bansa tayo. Eh. Parang mga bita pa. Sobrang. Ba't kaya ang baba ng ulap pag gabi? So, good morning guys. And ano sasabihin? Mamaya mag-wait lang. Good morning guys. Kakagising lang namin. And breakfast na yan kami. Bigyan mo tapos yun. Yung breakfast namin dito namin pinaserve. Dito. Parang yung kagabi. And tignan nyo naman yung view namin pag kumakain. Busog ka na. Sa view pa lang.
Kanin na lang ang kulang. Sarap ng bundok at saka ng dagat. Ikaw, bilisan mo dyan, no? Ayos naman ano. Oh. Inuubo pa rin. Puro upo ka na lang dyan sa camera. Mamaya na lang uli. Pag dumating na yung mga pagkain. Yan ba yun? Marami rin kumakain doon sa taas. Kaya? Wala, sir. Wala rin. Bale, naka-check-in na, sir. 3 bedrooms lang kayo, sir. Ah, Okay, siya dito, tapos yung dito sa taas, at saka isa doon sa labas. pag Sunday, no, konti lang. Pag Sunday ka na. Kaya kaling siya. Tapos yung natsara. Pero nakalagay. Thank you po. Okay na, sir. Kompleto na ba? Thank Okay, you. start. Asa dito, Vic. So, guys, the breakfast is ready. Kakain na kami. Sinerve na ni Kuya. Pwede Ito, ang sarap. Pwede kayo mag-request na ipaserve dito yung food. Kaya nang ginawa namin kagabi. Kasi mga tamad kami. Ayan, mga tamad siya. So, ayan. Meron kaming tosino, bihon, tilapia, itlog, bread, bread, and saging. saging. Like, big breakfast talaga. Bilisan na natin para makaswimming na tayo. Kain na kami!